Dahil sa aberya sa biyahe, mga pasahero nagtulak ng eroplano. Kaya mo yun! Ay, eroplano lang. Wala ka sa lolo ko. Yung lolo ko, ang tinulak niya, yung mismong airport. Eh, wala yan sa lolo ko. Bakit? Yung lolo ko, Oh. nung panahon na nabubuhay pa. Eh, wala ka sa lolo ko, buhay pa. Eh, patay na pala ang lolo mo eh. Yung lolo ko nung nabubuhay. Oh, ano? Tinulak ng lolo mo? Ang airport partner. Airport. Oh. Sa akin yung lolo ko nakuhat niya, natulak niya, PNR partner. Ay, ganon. Simula Maynila, papuntang Bicol. Eh, wala pala yan lolo. Eh, Ay, wala kaya naman pala. kay lolo ko eh. Eh, wala pa yan pala yun. Wala, yung lolo mo, bulok. Style ng lolo mo, bulok. Wala ka sa lolo ko. Ah, bakit anong nagawa ng lolo mo? Yung lolo mo ay local. PNR. Yung lolo ko, partner, bullet train ng Japan. Yun ang Bullet train ng tinulak Japan? niya, partner. Ay, wala yun sa lolo ko. Bakit? Yung lolo ko, Ano? nung panahon na nabubuhay pa siya, Oh. tinulak yung Titanic, partner. Talaga? Tinulak yung Titanic. Ay, wala. Oo. Wala. Ayoko na, napapaos na ako ah. Sige na, kabalik ka tayo sa kwento mo. Yung kwento mo, sa sobrang tindi ng aberya, kasi mga schedule, kailangang... Oo, nag-aberya. Oo, tinulak ng mga pasahero. Nagbabaan yung mga pasahero tapos tinulak nila. Aberya kasi sa sobrang lamig. Sa Russia ito nangyari. Okay. Na-froze yung landing gear ng eroplano. Frozen. Frozen, so hindi talaga siya gumagalaw, na-stuck ng ganun. So ang ginawa ng mga pasahero, sabi, magbabaan tayo! Yan. Itulak natin ang eroplano! Ganun ito, no? Oo, Magbabakal ganun. tayo. Tsaka Tagalog ah. Ang galing ng mga Russian mag-Tagalog. Astig, talented. O, tapos... Oo, kasi kaya nag-froze ng ganun kasi nagkamali pala ng lagay ng lubricant. ang nilagay, yung pang ano. Yung kakatapos ng gamitin sa prito. Yun lang. Eh, puro taba, naligas. Ay, masakla. Makakalurke. So, yung isipin mo, nagtulak sila. Naranasan mo na ba magtulak minsan? Try ko mamaya. Hindi ng aeroplano. Nasa sasakyan. Oo naman. Di ba ang hirap-hirap? Ang hirap talaga, lalo ko halimbawa, ikaw na yung magtutulak, ikaw pa yung mag-aano. Yung magpapakadjut sa sasakyan mo. Ang hirap kaya. Nasubukan ko yung dati, no second hand pa yung sasakyan ko, partner. Ako na nga yung... Isipin mo naka-heels ka. Correct. Ako na nga yung nagtutulak, ako pa yung nagkakadjut. Ang hirap-hirap na buhay. Pero ang hirap na aeroplano. O yung mga ganyang klase ng aberya, Oo. delikado yan. At saka talagang sobrang hassle. Tama. Diba? Kaya sabi nga nila kapag sasakay ka ng aeroplano, madami ka dapat i-consider. Correct, partner. totoo yung, yan. yung airline na sasakyan mo, Tama. pag alam marami ka na itong airline Correct. ito, Kaya nga, nung minsan partner, meron nag-offer sa akin, papunta doon sa isang lugar. Eh, yung airline na ang dami ng Kilalang aberya. ganon, kilalang Oo, ay maraming partner, aberya. kahit murang-mura talaga, hindi ko talaga pinili. Sabi ko, Oo, yan, diba? doon ako sa sa medyo kahit pricey. Oo. Alam ko naman, dadating ako ng safe sa aking paroroonan. Totoo Hindi yan. mawawala na lang ako. Hindi ko alam kung bakit. Magtataka yung lahat kung bakit. At sasabihin na lang ng gobyerno, hayaan na natin. Ayoko! Nagalit sa akin yung travel agency. Ako naman na nag-offer lang. pero tama nga yung kino-consider talaga yung airline minsan. Of Yun course. yung payo nila para maiwasan yung mga aberya. Tama. Pag alam nyo marami ng history na gano'n, Correct. o maraming record, huwag nyo nang huwag nyo True, nang huwag yun ang sakyan. sakyan yan para lamang makamura. Tama. Diba? Ingat po sa lahat ng mga kabisyo nating babiyahe. Pa-fly man kayo o pa-float. Tama. Yan, kung saan man po kayo, ano man po ang means of transportation, pag kayo po ay nakasafe sa inyong paroroonan, magpasalamat po. Yan, Correct. kaya, Thank you. Hanggang alas 12, patuloy pa rin yung magkakasama-sama. Correct. Kasama ang inyong paboritong tambalan. ang tambala na pilit ginagaya, pero Hindi makuha ang timpla. yun! Ako po si Nicole Liala, Ano naman si Cambio King Chris Chuper? na nagsasabing, kung yaman ang turing mo sa iyong mukha, Halika, ibaw natin sa lupa. Now na!